Mas gugustuhin talaga natin maging youthful looking skin, lalo na yung mukhang batang balat, lalo 'pag nagkakaedad. Dito sa ating gagawin perfect gamitin kahit pang araw-araw. At dito nga sa cream na ito, maganda rin 'to para sa all skin type at mas mini-maintain niya ang moisture, lalo na yung lambot, kinis ng kutis. At dito nga sa mga kombinasyon na ating gagamitin, unang-una ang rose water gel. Lalagay lamang ako ng 1 tablespoon o 1 teaspoon. Pagkatapos, ayan yung texture niya. Ang ganda ng dala ng rose water gel lalo sa balat. At ang Vaseline. Maglalagay lang ako ng 1 teaspoon. Perfect itong Vaseline para sa kutis natin. Ayan. Pagkatapos, haluin lamang mabuti. Kadalasan pag nagkakaedad, diyan nag-uumpisa yung kulubot, fine lines, wrinkles ng balat. At dito nga sa ating ginawa, mas mini-maintain nito ang moisture at hindi magdadry ang balat natin. Perfect din pag nagkakaedad. Anti-aging na rin talaga siya. At pagkatapos, maglalagay tayo ng almond oil. Si almond oil, wala siyang pinipili, talagang perfect talaga siya sa balat. I-drop lamang or 1 teaspoon ng sukat niya. At pagkatapos, haluin lang. Kung wala kang time sa day, paglalagay nito, overnight mo na lang. Bago matulog, hayaan, ibabad. Gawin mong routine to. Mas mini-maintain niya ang smooth skin, hindi magdadry, sobrang kinis, lalo na yung elasticity ng balat natin. Ayan na yung texture niya. Haluin lang mabuti. Napakaganda talaga ng benefits nito. Kasama ng mga ingredients na ating ginamit. Ayan. Sobrang tagal mo din ito magagamit. Pagkatapos, kumuha lang ng maliit na paglalagyan. Kahit ano lang, ilagay mo lang siya doon. Ayan. Sobrang perfect talaga nito. Lalo sa mag-lock of moisture ng balat at hindi basta magdadry. Kung marami-dami man ang ating nagawa, pwede mo diyang refill-refillan. Is na maganda gamit-gamitin para sa balat natin. Mukhang bata, makinis, glowing, lalo na yung effect niya. Maganda gamitin to lalo pag nagkakaedad. At dito nga sa cream na ito, sobrang ganda ni magbigay moisture sa balat. At dahan-dahan mo lang siyang ilagay para siyang cream. Ayan yung texture niya. Sobra siyang smooth lalo sa kutis. Ayan. Lagyan lang natin buong mukha. Sobrang glowing talaga yung effect niya. Malagla skin. So perfect talaga to. Sa mga fine lines, wrinkles, ang mga palatandaan ng pagtanda ng kutis natin. Sobrang ganda nito dahil gamit ko na rin siya. Yung effect at yung sobrang radiant niya sa balat. Talagang tumutulong din tong magbigay lightening, lalo sa mga pangingitim ng kutis o hindi pantay na kulay. Ayan. Ayan yung effect niya. Sobrang smooth. Ang kinang. Pansin mo yung effect. Sobrang nag-glow. Ang smooth. Lalo na yung elasticity sa kutis natin.
So madami-dami ang gamit, madami-dami man ang ating nagawa, itabi lang. Matagal-tagal mo rin 'tong magagamit. Hayaan mo na lang 'to overnight, ibabad, pansinin mo yung effect at resulta sa balat, sobrang smooth, sobrang vibrant, bukod pa diyan, yung effect nito, ang ganda ng resulta. Mas mini-maintain ang smooth ng skin, brightening, stay hydrated, lalo na yung lack of moisture. Perfect, lalo pag nagkakaedad. Ito lang din talaga ang maganda gamitin para hindi mag-dry ang balat at nagbibigay lambot, kinis, lalo sa kutis. Kapansin-pansin din talaga ang effect nito. Ayan siya. Maganda lalo ngayon. Mas pangangalagaan ang balat mo, lalo sa palatandaan ng pagtanda ng kutis. Follow, subscribe for more tips.